Hello everyone! It's Lou, and for today's video, since naka-makeup na ako ngayon, I thought ngayon ko nasasagutin ang ating Q&A portion about online selling. So may dalawang videos ako about online selling, yung packing my 11/11 orders at saka yung how I started my online business na vlog. So sa dalawang videos na yun, nakakuha ko ng 6 na maayos na questions. Maayos meaning masasagot ko ng maayos at may kabuluhan. Tapos right now, may ongoing questions ako sa IG stories ko na nag-accept ako ng mga questions from you guys. So first question natin is, ask ko lang po, what are the kind of advertisement you did to boost your shop on Shopee? Actually, hindi pa ako nagpe-paid ads sa Shopee. Ginagamit ko lang yung libreng boost now, yung 5 products ang i-boost every 3 hours. Ayun pa lang yung ginagawa ko. Pero other form of advertisement ko is this. Sa YouTube ko, gumawa ako ng mga journaling videos which is very natural for me last year. Sinisipag pa ako mag-journal talaga. Ngayon kasi parang wala pa akong motivation na mag-journal ulit. Kasi sobrang dami kong iniintindi, sobrang dami kong gagawin, sobrang dami kong deadline. So, hindi ko siya masingit sa utak ko. Alam niyo, parang hindi pa ako mentally available to do journaling ulit personally. Pero ayun, I love journaling. Pero anyway, ayun, gumawa ko ng journaling related videos na very requested din naman back then. Tapos, siningit ko na lang yung shop ko. Parang, self-promotion, gano'n. And also, IG stories din. Kapag may nagtatag sa akin ng mga customers na binili nila to from my shop, tapos tatag nila ako sa IG stories, nire-repost ko yung stories nila. Next question natin from Brain. Ate, may I know saan kayo bumili ng thermal printer? So, nabili ko siya sa Shopee. Ayun yung pinakamurang thermal printer na ganung itsura. Kasi ayoko ng thermal printer na isa. Yung mukhang pang resibo sa grocery. Ayoko yun. Ayoko nun. Gusto ko yung style na ganitong printer. At ito yung pinakamurang printer na nahanap ko sa Shopee na ganong style. So, medyo matagal siya dumating. Siguro mga 3 weeks siya before ko na-receive kasi for pre-order siya. Pero ito na yung pinakamura. $399.99. Anyway, ilalagay ko yung link down below, guys. Next one from Merry Christmas. Ask ko lang po if kahit relatives or family ay bawal sabihan ng supplier. Like, in your opinion lang po. So, for me, actually, ang pinaka-point lang naman of being madamot regarding the info about your suppliers, para hindi ka maubusan ng customer. Kasi hindi ka, yun yung pinakaayaw mong mangyari sa business mo, sis. Yung maubusan ka ng customer dahil sa pagiging mabait mo at binigay mo yung supplier mo sa kakilala mo or sa nagtanong sa'yo. Kasi parang you're killing your own business eh. Once na sinabi mo yun sa iba, syempre doon na rin sila kukuha. Pwedeng tapatan pa nila yung price mo. Pwedeng magbenta pa sila ng mababa. So, doon na sila bibili, hindi na sa'yo, parang ganun. Pero actually, ano din yun, depende rin yun sa'yo, and depende rin yun sa situation. If ever na may nagtanong sa'yo na kakilala mo, relatives or family about your supplier, I think pwede mong ibigay kung malayo yung location nila sa'yo. Meaning yung target market nila, malayo sa'yo. Yung parang imposible mong ma-reach or mapadalhan or makuhang customers, yung mga customer nila. Anyway, meron kasi ako mga kakilalang online shops na this specific area lang sila. For example, nasa North ka. So, dito sa QC, ganyan, Caloocan, Valenzuela. Iyan lang yung mga sinuservicean mo. Tapos, may rider kang nakamotor, ganon. Tapos, yung relatives mo nasa South, nasa Pasay, Alabang, ganyan. Kung alam mong hindi mo na ma-reach yung customer nila at alam mong hindi ka nila makukuhanan ng customer, I think pwede mo naman i-share sa kanila. So, ayun lang. Nasa sayo talaga yan, pero generally, it's not wise to give someone your supplier talaga. Next question from Atos Kines. Paano po nakukuha yung bayad ng buyer sa Shopee? So, meron tayo sa Shopee dashboard na seller balance and meron tayong my income. So, ang pinakaiba nila, yung seller balance, ayun na yung pwede mong i-withdraw. Ayun na yung pera mo na iyon na talaga. Na pwede mong i-withdraw from Shopee. Mapupunta yung pera sa seller balance mo kapag na-receive na ni customer yung item tapos na-order receive niya na. Kasi 'di ba kapag ikaw bibili ka sa Shopee, meron doon order receive na pipindutin mo kapag na-receive mo na yung items tapos wala kang reklamo dun sa product na na-receive mo. So, parang ganun lang din yun. Pag si buyer nag-order receive, diretso na yun sa seller balance mo. Yung my income naman, meron siyang dalawang tabs. Ayun yung ongoing orders at saka yung completed orders. Yung ongoing orders, yung amount na makikita mo dyan, ayan pa yung hindi pa nare-receive ng buyer. Either nasa shipping pa or nasa
hindi pa nila na-order receive. Basta ayan yung marireceive mo pa lang. Yung sa completed orders naman, ito na yung parang report lang. Para malaman mo kung magkano yung sales mo this specific week, this month, kung magkano yung kinita mo ng 11-11, kung magkano yung kinita mo ng 12-12, parang gano'n lang yun. So, next question. From Jelemy Flores. Hi, Ate Lu, I'm just gonna ask po if this is okay if magre-resell ako sa Shopee ng mga stickers from Shopee then overseas. Pwede po ba yun or bawal? Thank you, looking forward for more vlogmas. Thanks. Actually, pwede naman kasi dyan din naman ako nag-start na mag-resell ng mga stickers from overseas seller. Pero, ayun, ask muna kayo. I don't think naman na mahirap yung process kasi for me, binibenta ko rin yung mga same stickers na yun. Tapos, sa akin naman, hindi ko naman own yung brand. And for sure, hindi rin naman nila own yung brand na yun. Kasi yung brand na yun, nakukuha ko rin from my different suppliers. So, parang meron akong 4 suppliers na same na nagbebenta ng mga ganong stickers. So, parang hindi naman nila own yung brand. Hindi ko naman own yung brand. So, kung magre-resell ka man, sa akin kung magre-resell ka ng stickers ko, na binibenta ko sa shop ko, wala naman yun sa akin, okay lang. Parang order ka lang, sige, order ka lang na madami, ganyan. Pero, walang reservation sa akin kasi since marami na nagre-resell ng mga products ko, bawal ng no reservations na ako. At saka, pwede mong gamitin yung pictures ko. And, wala akong responsibility sa stickers once na binili mo na sila kasi hindi ko naman siya brand. So, ayun lang, wala lang responsibility si seller once na ma-receive mo na yung item, tapos i-resell mo siya. Like, wala na siyang pakialam kasi bumili ka lang sa kanya. Parang ganun. So, next, doon na tayo sa questions sa Instagram. Sobrang dami yung questions sa Instagram. From you, Bongs. Bakit ang ganda ng seller ng Switchcraft? Oh my God. Little things. Okay, next question. Di ko ma-pronounce yung name niya. Ano po ba dapat mindset kapag online selling? Online selling kasi, guys, I realized. So, I think kailangan mo lang talagang i-continue na i-promote yung business mo. Especially kung meron ka ng mga competitors or yung kakilala mo, nagbenta ng same product as you, 'di ba? Parang isipin mo lang kung ano yung palagi mong unique selling proposition dun sa mga competitors mo. Same nga tayo ng products, pero hindi naman tayo same ng services. Hindi naman tayo same ng packaging. Tulad dun sa Instagram, sobrang dami nagbebenta ng cookies nung nag-lockdown. So, kahit ako, 'di ba, pinapadala nila ako ng cookies. Hindi ko na alam kung ano yung unique sa iba-ibang cookies. Merong mga cookies na nag-stand out talaga for me as a customer. Yung mga chunky big cookies na with almonds and all, na sobrang daming laman sa loob. So ako, yun yung mga naalala ko, yung may mga memorable something. From Ara, Jamaica, how do you handle those nakakainis na customers? So far naman, wala naman akong nakakainis na customer kasi hindi naman electronics yung product ko, hindi naman siya pagkain. So para lang siya, stickers lang siya. Diba? Parang wala ka namang reklamo sa stickers. A few things lang na na-receive ko from my shop, as a stationery shop. Yung packaging ko, yung boxes ko na yupi because of sa shipping. Well, na-yupi lang naman yung box, pero yung stickers naman sa loob, intact naman sila since madami sila, makapal sila. 45 pieces sila sa isang box. So, makapal sila. So, sobrang liit ng chance na ma-yupi sila. Pero minsan na-yupi pa rin sila. Pero, sobrang understanding naman ng customers ko pagdating sa mga ganun. Wala pa naman ako nakakairitang customer. Pero kasi pagdating sa ganyan, bawal ka mang-away. Bawal ka mang-away, sis. Siguro marirelate ko na lang yan sa ako, pagiging vlogger ko. May mga nare-receive ako mga hate comments, ganyan. Hindi mo sila pwedeng replyan na aawayin mo sila kasi ibabalik nila yun sa'yo. Especially online seller ka. Sabihin, ikaw nagbebenta ng ganito, tapos ganyan kay Merot, parang, kung hindi ako bumili sa'yo, ganun kasi, ibabalik nila at ibabalik sa'yo. Lagi kasi nilang iisipin na customer is always right, which is wrong. Kasi hindi naman palagi tama yung customers. I mean, customer is the priority. Yon. I think ayun yung tama. Customer is the priority, pero hindi siya laging tama. Like, nababasa ko kasi sa ibang mga reviews, syempre bumibili din naman ako sa Shopee, nababasa ko mga negative reviews. Minsan, hindi lang naman talaga sila nagbabasa ng description. Hindi sila nagbabasa ng title. Alam mo yun? So, parang kasalanan din naman nila. So, iba-iba naman tayo ng preference. So, ayun, just be friendly lang. Accept mo lang, tapos mag-sorry ka na lang, ganun. Siyempre, i-rate nila yung Shopee mo, iwa 1 star ka nila, diba? Mga kabwisit. Wala ka namang ginawang masama, sila naman yung may kasalanan, ikaw iwa 1 star nila, diba? From Meryl Bienan, how to deal with relatives na minamaliit achievements ng small business mo. Maliitin mo din sila.
Hindi kasi nila maiintindihan kasi hindi naman nila ginagawa. Gets? Like for me, nung nalaman ng mga ibang relatives namin or mga lola ko na nag-online shop ako, nagbebenta ko ng stickers, sabihin nila, ano yun? Paano mo ibebenta? Tapos, hindi naman nila alam kung ano nangyayari sa loob ng Shopee, ganyan. So, hayaan ko na lang sila. Kasi, di naman nila alam eh. Ako naman yung kumikita, di ba? Ako naman yung naghihirap. So, quiet ka na lang. Tapos, kapag lumaki yung business mo, biglang, uy, apo ko yung may-ari ng ganyan. Uy, pinsan ko yan. Uy, pamangkin ko yan. Yan yung nagbebenta. Ganon. Ganon lang yun mga sis. Shut up lang tayo, quiet lang. From another username na hindi ko mabasa. Nakakasad pag may araw na wala kang benta, no? Paano mo tinitake yun? Wala lang. Iniisip ko lang na, okay, wala tayong benta today. Next na lang. Kasi may mga araw talaga na wala talaga akong benta for real. Kahit na marami akong stocks, okay, sige, tomorrow is another day, boost ulit tomorrow, ganyan. Ayun, kasi kailangan mo ng mahabang patience at understanding sa pag-online sale. Kasi, yun nga, hindi naman all the time may mag-order sa'yo kasi pwede naman sila mag-order sa iba. Alam mo yun? Okay, from Prelihera CJK. May bayad po ba pag nag-start magbenta sa Shopee? Wala kang pabayaran sa Shopee. And that's what I like about selling sa Shopee. Wala kang babayaran talaga. Kailangan mo lang ng stocks mo, of course. Sa career na yung waybill, sa kanila na yung pouch. So, wala kang babayaran. Sa JNT, I'm not sure. Wala pa akong JNT. Hindi pa rin ako na-approve hanggang ngayon. Hindi ko alam kung nagbibigay sila ng waybill. Alam ko, depende daw sa branch. I don't know. I can speak for JNT. Pero, for GoGo Express and Japan, na career ko ngayon, sila yung nagbibigay, sir. So, from Irish Claudine, paano mag-handle sa mga Shopee accounts? Ako kasi yung Shopee ko, in-open ko lang siya kapag wala akong ginagawa. I-open ko yung app ko, tapos i-boost ko yung mga products ko. Tapos, every night, ako nagpapak ng orders ko. Almost every day ako nag-next shipping day for orders before 9 p.m. I mean, kapag nag-order ka before 9 p.m. today, isi-ship ko na yun tomorrow, mapipick up na yun ng rider kasi ayusin ko na siya mamayang gabi. Pero may mga days na hindi ako nag-ship ng next day shipping kasi like aalis ako or grocery or walang may iwan sa bahay namin na magbibigay sa mga kuyang pick up. So ayun lang naman, may mga days lang naman na hindi ako next day shipping. Pero ayun talaga yung target ko, next day shipping. So ayun lang yung mga questions na nakuha natin, guys. As of now, if you want a part 2, let me know. Ilagay nyo lang yung mga questions nyo down below. Ayun lang, guys. Thank you so much for watching. And don't forget to visit my shop on Shopee. Tanan! Ayun lang, guys. Thank you so much for watching. And I will see you on my next one.